Seswang. Welcome back again to my YouTube channel. And this is me again, your Seswang, Rhuel. And so for today's video mga Seswang ay magre-review na naman po tayo ng isang hair iron na kung saan na alam ko naman ay pangarin mo to mula umpisa hanggang dulo. At ayun, i-review natin ang isang hair iron na kung saan ay alam ko na makakatulong sa atin at sa inyo na mga kapwa ko hairstylist na naghahanap ng mga anong klaseng plancha ba yung magandang gamitin para sa pagre-rebond. At syempre, alam ko na marami sa atin pa rin na curious at lalong-lalo na po sa mga baguhan lamang po sa pagiging hairstylist. Ayan. So, alam ko na naghahanap kayo ng mga plancha, nagre-research kayo, so nagtatanong-tanong kayo, ano ba yung magandang plancha, ano ba yung planchang mura lang, pero maganda yung quality, at hindi mapapahiya pagdating sa tayo ay nag-home service or gumagawa tayo ng pagre-rebond. So, itong planchang to ay i-share ko sa inyo. Actually, katulad nyo, ayan, katulad mo, Seswang, ayan, napaklik ka dito sa aking video dahil interesado ka kung anong klaseng planchang ito. So, parehas tayo. Na-curious din ako sa mga plancha. I think marami na ako na ipakita sa inyong mga tutorial videos about sa mga hair iron, yung mga hinahanap nyo. At I think din na napanood nyo tong mga ito. At dito sa planchang to, i-share ko lang sa inyo dahil ako'y na-curious. Yes. Ayan, na-curious ako sa Seswang katulad mo. Meron akong isang napanood sa isang TikTok video na kung saan ay na-curious ako dun sa plancha na ginagamit niya sa mga Seswang. I think napansin nyo na to at nakita nyo na to dito sa TikTok na ito na tinutukoy ko sa inyo. Siya po si Veronica Asuncion Kineme. Hindi ko na masyado tanda yung pangalan. Pero yung mga videos niya na about sa Brazilian, isa na rin siya nag-viral sa TikTok na kung saan ay meron siyang binibenta at ginagamit niya sa kanyang client yung kanilang Magic Brazilian. Ayan mga Seswang. At alam ko, nagawa na rin ni Chading, yan, ni Seswang Chading or ni Sisilog Chading, yung video and tutorial about doon sa Magic Brazilian ni Veronica. Pero ito naman pong gagawin kong tutorial video or i-share ko sa inyong video ay hindi po ito tungkol sa Brazilian. Tungkol po ito sa plancha na tinutukoy ko sa inyo. Nakita ko yung plancha at actually lahat ng TikTok videos niya inisa-isa ko at na-curious ako dun sa kanyang plancha na ginagamit mga Seswang. So, syempre ako, sabi ko nga po sa inyo, ingetera ako at curious din ako dun sa planchang yon, ay kinuha ko yung video, tinitigan ko anong klaseng plancha yon at nakuha ko yung tatak at model ng planchang yon. So, yung model po nun mga Seswang at ang tatak po nun ay ang Epsa 1024P. Ayan. So, ngayon ay i-unbox po natin siya at samahan niyo po ako sa pag-unbox ng planchang ito mga Seswang at i-share ko sa inyo kung saan ko ito nabili ng napakamurang halaga. So, kung gusto mo ng ganitong klaseng mga videos, please like my video, hit the subscribe button, and click mo na rin ang notification bell. At para lagi kang updated sa mga every ideas videos ko na ina-upload dito sa aking channel, na alam ko naman na meron kayong matututunang dagdag aral at kaalaman. So, samahan niyo po ako sa pag-unbox mga Seswang. So, let's get started!
Gustong sa pagbabalik. At bago ko nga po ipakita ang aking tutorial or ang aking paggagamitan or ang aking model dito sa plantsyang ito, ay isisingit ko muna ang isang video clip na kung saan ay nakuha ko sa TikTok ni Mrs. Veronica. So ipa-flash ko muna siya. So wait lang po mga seswang. So ayan mga seswang, at kung curious pa rin kayo at hindi pa rin kayo naniniwala dito sa pinakita kong video clip na ito, ay ito kayo na po ang humusga dito sa aking model. Katulad nga po ng lagi kong sinasabi sa aking mga videos na hindi kayo maniniwala kapag walang pruweba. So ito ang pruweba. Panoorin nyo. Salamat po sa pagbabalik at maraming salamat po sa panonood mula umpisa hanggang dulo. So sana po dito sa video na ito ay meron kayong natutunan at napulot aral dito mula sa aking channel. So kung gusto mo ng ganitong klaseng mga videos, please like my video, hit the subscribe button and click the notification bell para lagi kang updated sa mga every ideas videos ko na ina-upload dito sa aking YouTube channel every week, na alam ko naman na meron kayong matututunan dagdag aral at kaalaman. So yun lamang po, hanggang sa susunod pa po nating topic mga seswang. So kung gusto mo ba magpa-shoutout, please comment hashtag #SeswangPaShoutout. Yun lamang po, hanggang sa muli mga seswang. Ito po ulit si Rhuel Cortez, your Seswang Rhuel, nagsasabi, hindi man po ako sikat,
Pero ang pangalan ko naman po ay Kalat and I love you all and bless you all. Bye-bye!